Good morning mga ka-Sparks. So, usapang ubas muna tayo. So, dito ako ngayon sa maliit na vineyard ko dito sa likod ng bahay namin. So, before we are going to start, so this vlog is all about how to differentiate a Catawba grape plant and a Red Cardinal grape. So, if you want to find out kung anong variety yung tanim mo, kung Catawba ba ito o Red Cardinal din, please click the like and subscribe button of this video. So, magsisimula na tayo. So, ito yung mga Catawba plant ko na 3 months old na sila. So, ito yung iba, mga nahuli to sila. Mas maaga tong natanim tong mga matataas na. So, ito yung mga Catawba ko. So, ito, mabot na sila sa trellis natin. So, madali lang po magtanim ng ubas kapag may space ka. Bakanting lote. So, mag-differentiate tayo. So, dito tayo sa mga tanim. Una, dito tayo sa Catawba. Ganito ang dahon ng Catawba. Ganito. Napapansin nyo guys, yung dahon ng Catawba, wala siyang space dito. Or yung parang butas, or yung curve. Tapos, mapapansin nyo rin guys, yung sa dulo ng kanyang dahon, pointed. Ganito, pointed siya. Pointed. Pointed. At yung thickness, yung kapal ng dahon, makapal talaga siya. Tapos, yung hindi siya basta-basta na gagalaw. Tingnan nyo. Ito. Ganito po yung Catawba. Tapos yung parang bagong labas na dahon, ganito po yung itsura niya guys. Pointed siya guys, ganito. May point siya. Yan po ang Catawba. So, sa Red Cardinal naman, yung Red Cardinal po, may pagka-unique yung halaman niya kasi, tingnan nyo, may space siya guys. Spacing, ito, ganito yung mga space ng Red Cardinal. Ito, ganito. Ito yung tinatawag ko na spacing sa Red Cardinal. So, kung sinasabi nila na Red Cardinal yung nabili na halaman mo, pero ganito yung dahon, so, magtaka na kayo guys, hindi po yan Red Cardinal. At nadali din ako sa ganyan. Kasi, nung pagbili ko sa Catawba ko, sinabi na Red Cardinal. Pero, nalaman ko na Catawba pala ito. Kaya bumili ako ng another variety na Red Cardinal. So ito na yon, Red Cardinal, yung matamis for table grapes. So napapansin nyo guys, yung mga maliit or mga new sprout ng dahon niya, ganito po yung itsura. Tingnan nyo guys. Pointed siya guys. Tapos makikita nyo talaga yung mga edge niyang dahon niya dito sa dulo. Edge niya, tapos may spacing siya, parang yung may curve siya na line, yung V-line, ganito. Yan. At isa pa yung mapapansin nyo guys, yung kapal ng Red Cardinal. Manipis lang talaga siya guys. Akalain mo, tingnan mo, ganyanin ko. Madali lang siya, manipis lang yung dahon niya at soft yung texture ng dahon. So ganyan po yung Red Cardinal. So ito po, bagong lipat pa lang, mga 2 weeks pa lang ito dito sa lupa. At ito mapapansin nyo, ito, hinahawakan ko siya guys, magaspang siya guys na makapal. Ganito po yung Catawba, yung texture niya. At dito sa Red Cardinal natin, manipis siya, tapos yung dahon niya, hindi gaano, parang strong yung pagkabuhay. Hindi katulad nito sa Catawba, kahit ganoon mo, yung dahon niya is parang stuck pa rin siya. At sa Red Cardinal, parang malamya siya. Pero ganyan talaga yung texture or yung pagka-design ng Red Cardinal. So yun lang, para ma-differentiate mo kung ano yung Red Cardinal sa Catawba. Ito po. So ito po, kahapon ko pa lang nilipat yung Red Cardinal na tanim. So ito, tingnan nyo guys. malalaman nyo rin kasi kung
kung Catawba ba yan o Red Cardinal dahil sa dahon. Ito talaga yung dahon na malalaman nyo. Tapos pwede rin kayong mag-search sa Google kung hindi nyo talaga malaman kung anong variety, kasi may mga same na leaves pero iba pala yung variety. Kaya I recommend you to search more if you want to understand o to learn. So ito po yung mga tanim ko na ubas dito sa likod ng bahay namin. Konti lang to guys, but I will make sure na dadami to sila next year. So ito din yung bagong sprout nya, mga bagong leaves. So ito po yung Red Cardinal. So napapansin nyo guys, ito po yung bagong mga dahon ng Red Cardinal. Tingnan nyo. Against the light. Ito po. Yan. Tapos parang yung mga bagong sprout nya guys, makikita nyo yung parang smooth, tapos yung parang shiny yung mga dahon nya. Unlike sa Catawba na green lang siya guys. Hindi siya parang may red na color. Like ganito. So yun lang, at I hope that by watching this video you learn something, and please don't forget to click the subscribe button guys. So yun lamang po, at maraming salamat. Bye!